welcome sa aking premiere. Hello guys! Welcome back sa aking channel, BabyObim. For this video tutorial, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-create ng YouTube channel art gamit ang inyong cellphone. So kapag hindi mo pa alam kung paano gumawa ng iyong channel art or tinatawag nating cover photo sa iyong YouTube channel, ay panoorin mo lang itong short video na to. Huwag mong i-skip para matutunan mo kung paano. Let's go guys! Ayan guys, nandito na tayo. Bago ang lahat, bago tayo makakreate ng ating YouTube channel art, ay kailangan muna natin mag-download ng tatlong to. So una, kailangan mong i-download ang channel art template. So, saan ba natin makikita ang channel art template? Pupunta ka sa Google, i-search mo ang channel art template, and then i-download mo. Kapag hindi mo ma-download, pwede mo naman siyang i-screenshot. Pangalawa, kailangan mag-download ka ng picsart kung wala ka pang picsart. And then, pangatlo, mag-download ka rin ng photo and picture resizer sa Play Store. And then, kapag meron ka na itong tatlong to, pwede ka nang mag-create ng iyong YouTube channel art or tinatawag nating cover photo sa ating YouTube channel. So, guys, bago po tayo mag-proceed sa video ito, kapag hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at isama mo na rin yung bell para laging mag-update sa iyo yung mga bagong video na i-upload ko. So, just keep on watching, guys! So, ayan guys, nandito na tayo. Punta tayo sa picsart. Ayan. And then, i-click natin itong plus sa baba. And then, kukunin natin yung ating dinownload kanina na channel art template. Ayan. So, itong nasa gitna, kailangan na tandaan ninyo yan. So, kukuha tayo ng background. Ayan, ito ang gusto ko na background. Palakihin natin yan. Ayan. And then, ipantay natin ito doon sa gray. Doon lang sa, ayan, ipantay natin dyan sa channel art na dinownload natin. Ayan. Kailangan pantay siya. Yan. And then, bahala na kayo kung ano ang ilalagay ninyo na text dyan. So, example, ilagay ko yung aking pangalan, BabyObim. Ayan. So, palitan natin yung front niya. Punta lang kayo dito. And then, mamili kayo. Kung wala kayo gusto dyan, i-click nyo lang itong my front. And then, i-click nyo itong premium. Purchase pala. Ayan. So, mamili kayo dito kung ano yung gusto ninyong ilagay. So, mamili tayo. So, itong lagay natin. Ayan. Then, pahabain natin siya konti. Ayan.
And then, palitan natin yung color. So, lagyan natin siya ng lavender or violet. Ayan. And then, yung ano niya, yung border niya, ayan, okay na din yung black. So, pahinaan lang natin siya. Ayan. Ayan. Pagkatapos niyan, bahala na kayo kung ano yung gusto ninyong style. And then, dagdagan ko siya ng tutorial and lifestyle. So, lagyan ko siya ng open and close parenthesis. Yan. Lagay naman natin yan sa baba. And then, palitan natin yung kulay. Lagyan natin siya ng black. And then, yung border niya is puti. Ayan. So, kung palitan nyo naman ng front, palitan nyo lang yung front. So, mamili tayo. Mamili tayo ng marami dito pagpipilian kung ano yung gusto nyo na ilagay. So, eto, for example, hindi maganda yun. So, dito tayo. Eto. Ayan. Palitan natin yung front niya. Ayan, medyo mas siya konti. Hindi maganda yung front niya, palitan natin. Bahala kayo guys kung ano yung gusto nyo na ilagay. Marami naman kayo pagpipilian dito. So, ayan, mahirap po mamili. Kasi marami kang pagpipilian. So, ito na lang ilagay natin. Ayan. And then, depende na sa inyo kung saan nyo gusto ipwesto. Ayan. O, diba? And then, pagkatapos nyo gumawa niyan, kung gusto nyo naman na dagdagan ng sticker, pumunta lang kayo dito sa sticker. Ayan, i-click nyo yan. And then, i-click nyo itong premium. Ayan. And then, mamili na kayo dito kung ano yung ilalagay ninyo. Pupunta tayo dito tayo sa purple. Ayan. So, kumuha tayo ng bulaklak na purple. Saan na kanina yung bulaklak kanina dito? May nakita ako kanina dito na bulaklak. Nawala na. Nawala na. So, ito na lang natin ang ating kukunin. Ito. Ayan.
So, ilagay natin dyan sa gilid. Ayan. And then, kung gusto nyo naman nadagdagan ng picture, lagyan nyo siya ng picture nyo. So, ilalagay ko to. And then, ipantay nyo lang siya dyan. Ayan, depende sa inyo kung paano nyo ilagay, kung saan maganda. Ayan. So, pagkatapos nyan, and then, i-save na natin. Ayun, save na natin siya. Ayan. And then, pindutin ulit yun. And then, save. Save ulit. Ayan. Automatic na nasa gallery nyo na yan. And then, pagkatapos nyan, pupunta tayo sa Photo and Picture Resizer. So, i-click natin yan. And then, pupunta tayo dito sa Select Photo. And then, kukunin natin yung sinave natin kanina na ginawa natin sa picsart. So, eto yun. Ayan. So, next, pindutin natin itong resize. And then, show more. And then, eto. Ito ang kailangan na size ng ating channel art sa YouTube. So, yan ang i-click ninyo. And then, kapag na-click nyo na, automatic na siya na nag-save sa iyong gallery. So, next, pupunta tayo sa ating channel. So, i-click natin yung Chrome. And then, pupunta tayo sa ating channel. Ayan. Click natin. And then, i-click lang natin itong channel art natin. And then, select photo from your computer. Ayan. Pindutin natin yan. And then, pupunta tayo dito sa document. And then, pupunta tayo sa ating gallery. Ayan. Then, hanapin natin yung sinave natin kanina. Eto. Kunin na natin. So, ayan na guys. Ano na siya, nakalagay na siya. Ganyan po ang itsura. And then, pagkatapos nyan, select na natin siya. Ayan, pindutin yung select. Ayan, nakasave na. So, tignan natin sa YouTube. Sa mismong ano natin. Channel. Kung ano yung itsura. Ayan. So, ayan na guys. Ganyan ang itsura niya. So, ganyan lamang po kadali.
So, ganyan lamang po guys ang gumawa ng ating YouTube channel art. So, I hope na nakatulong po ito sa inyo at I hope na nagustuhan po ninyo. At kapag nagustuhan po ninyo, please don't forget to leave a comment down below and don't forget to subscribe din at i-like din ang aking video and pakisama na rin yung bell para laging updated sa iyo yung mga bagong video na i-upload ko. So maraming salamat po sa inyo and God bless po sa lahat.